Ayan. Hello everyone! Ayan, kamusta naman ang taong bayan? Ayan, nahihirapan po ba sa diagnostic test? Ayan, so medyo, ano yan? Medyo madaming nakakuha naman sa inyo ng 3 digits. Wow, 3 digits! So, 120 items yon. And alam nyo naman, no, sa mismong araw ng boards kasi is 120 items naman talaga yung isa-solve nyo. Kaya ginawa din namin 120 items. So, don't worry kung medyo nahirapan kayo. Ayan, sasamahan naman namin kayo sa journey nyo. And, ayun. So, start na natin. Ayan. So, alam ko yung iba sa inyo nagtataka bakit recorded ako. Ayan. So, sa di nakakaalam ng setup, most probably recorded yung akin. Pero sige, after ko na lang magpakilala bakit ganyan yung setup ko. Pero ayan. Sige, start na natin. Wait lang. Ayan. So, ayan, welcome to the Let Majorship Review. And alam ko, ang dami sa inyo siguro iniisip na, hala, ang tagal pa naman ng exam pero start na ng review. Actually, no, mas maganda kung nagre-review kayo tapos gradually nadadagdagan ng nadadagdagan. Parang ganun, yung unti-unti ba? Kaysa naman yung isang bultuhan. Kasi 'pag isang bultuhan yan, most probably mahirapan kang matandaan lahat yan. So, para sa'kin ang ganda nung ano niyo actually program niyo ngayon. Kasi nung kami 2 days lang ang majorship gano'n. Ta's napansin nila na parang kailangan na pa bigyan ng more time. So ayan, nagkaroon kayo ng parang month long or hindi nga month, ilang buwan na preparation for 'di ba, lalo na sa majorship. And so for today's video, wow, and fundamental concepts of mathematics, ayan. So dinagdag lang namin 'to kasi yung iba sa inyo medyo nahihirapan, pero actually itong mga fundamental concepts na idi-discuss ko, puwede siyang i-calcu, kayang-kaya siya ng calculator niya. Pero again, ibang-iba kasi 'pag alam niyo yung fundamentals bago tayo pumunta sa mas mahihirap na part ng math, okey? Ayan, so before we start, ayan. So, I am Cherish Ivy Paiso Fabricante, ayan. So, rank 2 ako last September 2021. So, kami yung first batch ng tinatawag nilang pandemic top-notchers kasi kami yung nag-exam during pandemic, ayan. So, kung nakikita niyo ako, ayan, 'di ba mas maganda naman 'pag video. Wow, ayan. Ayan, so ako yan. And sa mga di nakakaalam, isa po akong BS Mathematics graduate at University of the Philippines, Baguio, and isa po akong unit earner, ayan. So, sa mga unit earner diyan, hello po. Alam kong very struggle sa'tin ngayon yung, Prof Ed, lalo yung Prof Ed, ayan. Lalo na nung ako din, nung nag-take ako ng diagnostic ng CBRC, parang nahirapan ako kasi hindi ko kilala si Piaget, si Kohlberg, yung mga ganyan. So, talagang nahirapan ako, nasalaylayan ako. Pero tingnan niyo naman yung binigay na rating sa'kin ng CBRC. Nabigyan nila ako ng 94 sa Gen at 92 sa Prof Ed. O, 'di ba parang ang galing lang kasi unit earner ako pero natulungan nila ako makakuha ng 94 sa Prof Ed. O, 'di ba? Ayan. And ipapakita ko lang yung mga ano ko sa inyo, ang mga gamit ko nung nagre-review. Ayan, so ayan yung calcu ko, yan yung, ano 'to, yung notebook ko, tapos yung phone ko, ayan. Mayabang si bakla, may pa-top 1, ayan. Kasi sabi nila 'di ba, goal setting lang yan. Ang inisip ko no'n talaga ang gino-goal ko talaga is mag-top 1 noon. Kasi ewan ko, nasilaw sa pera, charot, ayan. Hindi, pero ano, kung mag-e-aim ka din lang, higher na, 'di ba, ayan. So ginoal ko talaga mag-1 noon, mag-top 1 noon. And yun nga, parang hindi naman ako nanghihinayang na top 2 ako, pero kasi ang inisip ko noon, kaya gusto ko ding i-goal na top 1 maliban sa gusto ko talaga mag-top 1, if ever lang naman na di ako mag-top, sabi ko at least yung effort ko pang top notcher, tsaka ano parang shinure ko, parang alam ko na magiging sure pass kasi nga yung effort ko pang top 1, parang gano'n yung inisip ko nun, 'di ba? Grabeng motivation. Ayan, so before pa ako mag-proceed, off ko lang yung cam kasi kiti-kiti ako tsaka baka mag-ano yung internet ko, wait lang, Ayan. So, ayan. So, ano na tayo? So, ito yung lagi kong sinasabi sa mga estudyante before kami mag-start, lalo na kapag math yung topic. Ayan. Sabi nga ni Paul Hamos,
The only way to learn mathematics is to do mathematics. 'Pag may pinapagawa kami sa inyo, sana naman gawin ninyo kasi para naman sa inyo 'yan, 'di ba? Sabi niyo nga practice makes perfect. Dapat kayo yung gumagawa, learning by doing. O 'di ba ginagamitan na daw kayo ng mga ano. Pero totoo yung sinasabi ko, dapat ginagawa ninyo. Huwag niyo akong panoorin kasi hindi ko na maibibigay yung sagot agad-agad. Parang ang goal ko dito is ma-practice kayo ng ma-practice. Gano'n din yung gagawin sa inyo ng ibang mentors. So, ayan, 'pag may pinagawa sa inyo, gawin niyo lang, okey? Ayan. And also sa mga takot sa mathematics, ayan, sabi nga nila mistakes allow thinking to happen. Huwag kayong matakot magkamali, 'di kayo mga calculator 'no, ayan. Tsaka mahirap naman daw talaga ang math kapag naiisip niyong mahirap siya or iniisip niyong magkakamali kayo agad, ayan. So, isipin niyo na lang na kapag nagkamali kayo, ayan, we learn from our mistakes, ayan. Sabi nga ng ko, we learn from our mistakes, ayan. 'Di ba mas natatandaan niyo 'pag nagkakamali at ang mga Pilipino talaga very critical 'pag nagkamali, yun yung nakikita, ayan. So, ganun na lang din pero gamitin niyo siya in a positive way, 'di ba? Parang, mali ako dito, sige next time 'di ko na ulitin." Parang mga gano'n. Yun yung naging motivation. Gawin niyong motivation yung mga pagkakamali ninyo to improve yourself, ayan. 'Di ba ang haba na? Ayan, sige. Sino mga may favorite ng math na subject? Oh, sige nga, okey mga math major kayo tapos favorite niyo yung math. Wow, nambudol. Ayan. Pero favorite niyo ba ang math? Yan, sa mga may di favorite, oh, sige pati sa mga may favorite, pakiulit nga po ito mga 5 times. Ayan, 1, 2, 3, go. I love math, I love math, I love math, I love math, I love math. Anong favorite subject niyo? Math. Nakuha? Ayan, madali ba ang math? Yes, ayan madali lang ang math. Okey, ayan so, alam niyo ba based on study, kapag nakikita niyo daw ang mathematics as something interesting, something useful, something na lagi niyong nagagamit, something na na-e-enjoy niyo, ganyan. Alam niyo bang puwedeng mag-improve drastically daw ang inyong mathematical performance or mathematical skills, ayan. Kasi ang anxiety natin sa math daw is nag-i-start talaga sa mindset and perspective natin towards math. Ayan, kaya kung gusto niyong gumanda or gumaling sa math, ayan, simulan niyo sa pagpapalit ng mindset or perspective niyo towards math, 'di ba? Parang ganyan lang naman yung sa mga tao, eh. 'Pag nakita niyo yung tao ta's, "Ay, ayoko sa tao na 'to." Lahat na lang ng pagkakamali ng tao na yun nakikita niyo. Pero 'pag nakita mo yung isang tao na, "Ay, bet ko yung ano nito, parang bet ko yung aura niya." Makikita mo sasabihin mo na lang mamaya, "Ay, ano, nakakatawa siya, ang bait-bait niya." Parang mga gano'n, 'di ba? Ayan, i-apply niyo lang din sa math, 'di ba? Tsaka alam alam ko namang sanay na kayong mahalin ang taong di naman kayo mahal. So, gano'n na din gawin niyo sa math, ayan. Nang-aasar pa, eh, ayan. Akala ko ba aral-aral lang? Hindi, joke lang. Ayan, sige na, start na tayo. Sige po. So, start tayo sa classification of numbers. So, siyempre alam natin na 'di ba madami tayong types of numbers, ayan. So, mag-start tayo sa classification ng ating numbers po. O sige, ano kayang naalala niyong mga classification ng numbers natin? Siyempre may mga nakakaisip sa inyo, integers kasi very common. Ano pang naaalala niyong mga ano, classification ng ating numbers? Okay, so 'di ba kasi tayo meron tayong tinatawag na, um, real numbers at imaginary numbers, okay. So ang ating numbers po kasi is nadi-divide or ang common na ano niya classification niya is dalawa, yung si imaginary numbers at si real numbers na dine-denote natin by this notation, yung R, okay. And yung imaginary numbers, ito yung mga hindi natin puwedeng i-represent sa number line. Tapos ito din ay hindi nag-e-exist or wala siyang physical existence or hindi natin siya nakikita sa ating mundo. So usually, yung mga imaginary numbers, yan na yung mga nakikita niyo na may letter I. For sure ba may mga familiar na sa inyo sa ganitong notation, yung mga may I na ganyan. So, yang I na yan, ano bang ibig sabihin niyan? Ibig sabihin niyan ay square root ng -1. 'Di ba wala namang square root kasi ang -1, hindi yan nag-e-exist in real life. So, tinatawag natin 'to na imaginary numbers, okay. Ayan.
And next naman natin is yung sa real numbers naman is set of all numbers na pwede nating ma-represent sa number line. So, kanina nyo pa naririnig yung word na number line. Ano nga ba yung number line? So, yung number line is yan, di ba? Yung nag-extend from negative infinity to positive infinity. Okay? So, yan yung ating number line. So, yung real numbers daw is pwede nating ma-represent dito, which is true naman. Okay? So, under real numbers, pag-usapan natin yung iba't iba nating set niya or yung mga under niya, subsets niya. Okay? Ayan. So, simulan natin sa set na to. Anong tawag natin sa set na nag-i-start from 1, 2, 3, 4, 5, and so on? Ano yung tawag natin sa set na yan? O, kunyari kayo. 'Di ba 'pag nagbibilang ako, saan ako mag-i-start? So, 1, 2, 3, 4, gano'n, 'di ba? So, ano kayang tawag natin sa set na 'yon? Kapag nag-start sa 1, ang tawag natin sa set na 'yon ay natural numbers or counting numbers. Kaya in-example ko sa inyo yung pagbibilang. Kasi 'pag nagbibilang ka, nag-i-start ka sa number 1, tama? Ayan. And also, ang natural number, ang ating pong notation para dito ay letter, ayan, ganyan siya. Ayan, ganyan ang notation natin for natural numbers. Okay? So, under yung natural numbers na yan, pag dinagdag ko si 0, ano kayang tawag natin sa subset na yan? Pag dinagdag ko si 0, ano kayang tawag natin sa subset na yan? Okay, so, try nyo ngang banggitin yung word na whole. Ayan. Pag binanggit nyo yung word na whole, anong shape ng bibig niyo? 'Di ba yung whole, parang may ganyan yung bibig niyo, parang naka-O or zero, ayan. Kasi 'pag sinama na natin yung zero, ayan, ang tawag na natin diyan ay set ng whole number. So again, pagkasama na si zero tapos yung counting numbers, yan ay tinatawag na natin na whole number. So minsan, ang notation natin for whole numbers, ayan. May mga book na W lang. May mga iba naman nilalagyan nila ng arte ganyan. Pero usually ang nakikita ko is yung W. Okay? Ayan, whole numbers. Sige. O, paano pag whole numbers tapos kasama na yung counterpart nila na negative? Paano kaya yon? Paano po pag whole numbers tas kasama yung counterpart nila na negative? Ayan na. O, tama yung mga sagot ninyo. Ang tawag na natin dyan ay integers. So, kasama dyan si 0. O, kunyari, counter, ano natin, si 1, si 5, and so on. Pero syempre, kasama na din yung negative nila. So, kasama dito si negative 1, negative 5, and so on. Okay, again, ang integers natin is kasama na yung mga um, negative counterpart ng ating whole numbers. And also, take note lang natin na ang tawag natin sa mga integers na greater than 0 ay positive integers. Tama? Kapag less than 0 naman, ang tawag natin dyan ay negative integers. So, madali lang tandaan si negative integers kasi siya yung mayroong negative sign. Tama? Ayan. So, ganyan lang yung ating integers. And yung integers na yan ay under din ni rational numbers na dinidenote natin minsan as letter Q. Ayan. Ay, sorry. Baka di nyo makita masyado. Ito gawin natin dito. Ayan. So, yung rational numbers, dinidenote naman natin ng parang yan, letter Q. Okay? Ayan. So, yung under rational numbers, ito yung set of all terminating and repeating decimals. For example, yung 9/2, pag kinalculator nyo yan, anong lalabas? 4.5. So, terminating siya. Tama? So, syempre si 14, wala naman tayong problema dyan. And sino pa ba? Si 2.8, terminating din yan. O, si negative 5/9. Try nyo sige, try nyo lang i-calculator.
'Di ba si 5/9 'pag kinalculator niyo ay 0.55555555555. Ayan, so siya ay isang repeating. So under pa rin siya ng rational numbers, okey? Ayan. So pasensya na kung medyo mahina yung boses ko, kong hinaan kasi tulog pa yung mga kasama ko, ayan. So baka lang magising ka, ayan, sorry, sorry. Next naman natin is yung kung may tinatawag tayong rational numbers, may tinatawag din naman tayong mga irrational numbers, okay? Ano naman 'tong mga irrational numbers? Yung irrational numbers, ito yung set ng non-terminating and non-repeating decimals natin. And yung pinaka-popular na example natin dito ay yung pi, okay? Ayan, yung pi natin. So, ano bang value nung pi natin? Sige nga, familiar ba kayo sa value ng pi? Kasi ang pi natin ay equivalent kay 3.14, 15, 92, 65, and so on. And alam nyo ba na hanggang ngayon hindi nila alam kung ano yung last digit ng pi? So, talagang siya ay non-terminating kasi hindi talaga nila mahanap yung kanyang last digit. Ayan. Isang example pa natin is yung e. 'Di ba may value din yung e na yan? And also yung square root of 2. So ito yung tatlo yung very famous na example ng irrational numbers. Basta ang irrational numbers ay non-terminating at non-repeating. Okay? Ayan. So dapat sila ay non-terminating and non-repeating. Okay? Ayan. So usually naman, ang na-encounter ko pa lang naman na question about sa set of numbers ay si counting numbers tsaka example ng irrational numbers. Pero usually, itong tatlo lang naman na 'to yung lumalabas sa examples ng irrational numbers. Okay? Ayan. So ulitin lang natin, ang real numbers, ayan, sila yung mga nagre-represent ng quantities sa real world, ayan. Tapos yung imaginary, yan yung mga di niyo nakikita sa real world. Parang jowa mo, charot, joke lang po. Ayan, okey, sige. Next po tayo, order of operations. Natatandaan niyo pa ba yung sa Facebook, yung mga nagva-viral? 'Di ba merong mga nagva-viral na kagaya nito, "Matalino ka 'pag na-solve mo 'to." Ayan. Ginawang batayan ng katalinuhan mo yung mga ganyang equations, ayan. So, naalala niyo pa ba 'to? Sige nga, try niyo ngang sagutin 'to. Magbigay akong 30 seconds para makapag-isip kayo anong sagot dito. Nasagot niyo na? Sige. So, ano bang gagamitin natin 'pag may nakikita kayong series of operations? Alam ko kayang-kaya ng cycle niyo 'to, pero kasi kaya namin tinuturo 'to sa inyo, kasi paano 'pag may mga variables na hindi puwede sa cycle, 'di ba? Or paano kung tinurder ka ng calculator mo, joke lang. Hindi naman sa pinag-o-overthink ko kayo, pero again, very important na as math majors, alam natin yung fundamentals ng mathematics. Okay, ano bang mag-a-apply pa, mga series of operations? Tama. Kung panahon pa kayo namin namin, ayan. Pero nung unang panahon, 'di ba, ang gamit lang natin dito ay PEMDAS, tama? Alam niyo ba sa mga older natin, ang tawag lang nila diyan ay MDAS. Tapos naging PEMDAS, and ngayon sa K-12 ang gamit na nila ay GEMDAS. Sige, ano yung letter G sa tingin ninyo? Ano yung letter G? Kasi GEMDAS. Nung PEMDAS, ano yung letter P natin? Parentheses, tama? Ayan, parentheses. Ngayon, sa GEMDAS natin, ang GEMDAS natin, yung letter G natin stands for group. Okay, yung letter G natin stands for group. Bakit kaya naging group? Kasi kung dati meron lang tayong parentheses,
Ngayon, gumagamit na din tayo ng closed brackets at ng curly brackets. Ayan. So, again, yung letter G natin stands for group. So, sa group, again, yan po yung mga nakakulong. Okay? Usually, yung mga nakakulong sa atin. Okay? Anong letter E? Yung letter E naman natin is exponent. Okay? Again, yung letter E is exponent. Ano naman yung exponent? Yung exponent po, yan po yung nasa upper right. Tama? Diba? Yan yung nasa upper right natin na usually maliit siya, ayan. For example na lang ganito, 2 cube, ayan. So, itong nasa upper right na maliit, yan yung tinatawag natin na exponent or minsan tinatawag nilang superscript, ayan, yung naka-superscript, yan yung tinatawag natin na exponent. Ano bang ibig sabihin nitong exponent na 'to? So, ang ibig sabihin nito ay 2 times 2 times 2. Ibig sabihin yung 2, imo-multiply mo ng 3 times. 1, 2, 3. For example, sabi din natin, 6 raised to 4, eh di ang mangyayari ay 6 times 6 times 6 times 6. So, meron tayong 4 na 6. So, ganun lang naman ang ating exponent. Okay? Ayan, tsaka nyo na siya i-simplify. O, try nyo nga yung multiplication division. Ano kaya yung, what di, nasabi ko na, multiplication and division. O, sige nga, tanong ko lang, anong mauuna? Multiplication or yung division? Ano yung mauuna dito? Multiplication or yung division natin? So, yung iba sa inyo, sinasabi nila yung multiplication kasi nauna daw sa wording na Jeff does. So, sabi naman ng iba, both. Paano yung both? Ayan. So, kung napapansin niyo, same color sila sa akin, tama? Ayan. Kasi po, tama yung iba, ang multiplication at division ay may same prioritization. Paano yun kung same prioritization? Paano pag ganito yung nakita ko? 12 divided by 6 times 2, tapos 12 times 6 divided by 2. Paano kaya yan? Excuse me? Ayan. Pwede bang sabay kung gawin yung dalawa? Gawin ko yung 12 times divided by 6 tapos 6 times 2? Actually, no. Pag meron tayong series of operations, tas nakita niyong magkadugtong yung multiplication and division or may mga nakita kayong multiplication and division, ang rule natin is isa-solve niyo siya from left to right. Again, isa-solve niyo siya from left to right. Okay? So, for example na lang yung una natin, yung 12 divided by 6 times 2, ay mauuna si 12 divided by 6. Ano ang 12 divided by 6? Yan ay 2. So, 2 times 2, yan ay equal kay 4. Kasi nga, try nyo nga, 12 times 6 divided by 2. 12 times 6 divided by 2. So, 12 times 6, ano makukuha natin? 72. Divided by 2, ang makukuha natin ay 36. So, again pag multiplication or division, dapat tayo ay from left to right. Okay, next tayo. Yung A at S, alam ko naman addition and subtraction. And para lang di na tayo malito, ganun na lang din gawin natin kay multiplication and division. From left to right na lang din tayo pag addition and subtraction. So 12 plus 6 is equal to 18 minus 2, ang makukuha natin ay 16. Next natin is 12 minus 6 plus 2, ang makukuha naman natin dyan ay 8. Okay, so ganun lang po siya kasimple. So, ready na ba kayong magsagot? Sige, pakitry nga ito. 3 times 12 divided by 4 plus 2 raised to 3. Ayan. So, ngayon, huwag muna tayong mag-calcu para naman masanay kayo sa basic arithmetics. Tsaka ma-practice ninyo. Isipin nyo na lang sa Gen Ed, bawal din naman yung calcu. So, practicein nyo na lang din ngayon na wala munang calcu. Sa ngayon lang naman, huwag muna tayong mag-calcu kasi di ba fundamental concepts naman tayo. Okay, ayan. Try nyo ngang i-solve.
solve na po ba? Ayan. Anong nakuha niyong sagot? Medyo nahihirapan pa yung iba. Sige, try natin inyong GEMDAS para i-step by step natin. Okay, may nakikita ba kayong group? Yes, may nakikita akong group po, may nakikita akong parenthesis eh. So, meron akong nakikitang group. Ito. Ayan. So, syempre, sa loob ng group, may nakikita pa ba akong group? Wala na. Ano lang ba yung nakikita natin sa loob ng group? Yung 12 divided by 4. So, i-simplify na agad natin yung 12 divided by 4. So, 12 divided by 4, ang makukuha ko dyan ay 3. Okay, so para hindi malit yung iba, i-write ko na lang siya sa baba. So, 3 times, ito, 3 plus 2. May nakikita pa ba kayong group? Wala na. Next, may nakikita ba kayong exponent? Wala ng group. Exponent. May nakikita ba kayong exponent? Meron. Yung 2 raised to 3. So, i-simplify natin siya. So, 2 times 2 times 2. Anong gagawin natin? Ayan. So, ang makakuha ninyo dyan ay 8. Okay? So, ang makakuha natin dito ay 8. So, write lang natin siya. 3 times 3 plus 8. Ayan. So, tapos na tayo sa exponent. Punta naman tayo sa multiplication, division. Anong makukuha natin sa multiplication at division? May nakikita ba kayong multiplication, division? Multiplication, meron. So, unahin natin yung multiplication natin. So, tayo ay magti 3 times 3. Ang makukuha nyo dyan ay 9. Plus 8, ano pong makukuha natin? Yan ay 17. So, nakuha nyo ba yung 17? Ayan. Sana nakuha yung 17. So, ako noon, nung pina-practice ko yung GEMDAS, usually may kodigo ako sa taas na may nakikita akong GEMDAS sa taas. Tapos, ina-ekis ko kung tapos ko na yung first step. Tapos, second step, and so on. Para lang di ko makalimutan. Ayan. Sige nga, testing ulit natin. O, tayo nyo ang sagutan to. 3 squared minus 4 times 10 plus 3. 3 squared minus 4 times 10 plus 3. Okay, magkodigo lang kayo. Okay lang. Alam niyo ba ang booklet natin ay pwedeng dumihan or sulat-sulatan. Wag lang yung iskanton, okay? Yung naglalaman ng questions natin, pwede niyong pag-solvean yun kasi walang ibibigay na scratch paper sa inyo. Ayan. So, i-maximize niyo yung space doon. Ayan, pwede niyong sulat-sulatan yun. Sige, tingnan natin. May nakikita ba kayong groupings? Meron. Yung 4 times 10. Tama? Nakikita niyo yung group na yan. So, 4 times 10 is equal to 40. Ayan. So, 3 squared minus 40 plus 3. May nakikita pa ba kayong group? Wala na. So, X na yung letter G. Next, letter E, exponent. May nakikita ba kayong exponent? Ayan, meron kayong nakitang exponent. See? 3 squared. Ano bang 3 squared? O, tingnan nga natin. 3 times 3, which is equal to 9. So, ang sagot dito ay 9 minus 40 plus 3. Okay, tapos na tayo sa exponent. Meron pa ba kayong nakikitang multiplication, division? Wala na. So, i-X na natin yung multiplication at division. May nakikita ba kayong addition, subtraction? Meron, tama? So, simulan na lang natin doon sa 9 minus 40. Ano ang 9 minus 40? Ang 9 minus 40 ay negative 31, tama? Negative 31 plus 3. Ang makukuha nyo na dyan ay negative 28. So, ang sagot natin dito ay negative 28. Nakuha? Ayan. So, bakit ko ba pinapakita 'to? Kasi actually sa board exam natin meron at merong lumalabas na ganitong mga questions.
Alam kong puwede siyang i-calculator, pero paano kasi yung mga hindi medyo magaganda yung calculator or hindi high-tech, 'di ba? Siyempre yung iba naman sa'tin namamahalan sa cycle. So ibang-iba 'pag alam niyo gawin 'tong process na 'to. Okey, kagaya na lang ng mga ganitong actual board exam question. Sige nga, testingin nga natin kung masasagot niyo 'to. Evaluate the following expression. 5 plus 3 times 42 plus 7 minus 7 times 2 plus 32 times 8 times 0. Sige nga, try nyo lang i-solve nang hindi nagka-halcue. So again, ang kodigo natin dito ay GEMDAS. O medyo napasabak yung iba, ang haba ata. Okay, start na ba natin? Sige, sulat lang natin siya dito. Ay hindi, 'wag na lang natin ganyan na. Sige nga, meron ba kayong nakikitang group? Okay, may dalawa tayong group. Itong 42 plus 7, tsaka yung 2 plus 32 times 8. Okay, so may nakikita tayong group dito. So, solve muna natin yung una nating group. Sa una nating group, medyo wala tayong problema kasi yung 42 plus 7 lang yung nasa loob. So, 42 plus 7 ay equal kay 49. Tama? Ayan. Okay, tapos na tayo sa first group. Next natin is yung second group. Dito tayo medyo may problema. Kasi dalawa na yung operations natin. Addition and multiplication. Pero sa GEMDAS ba, sino nauuna? Si multiplication or si addition? 'Di ba si multiplication? Ayan. So sa GEMDAS, nauuna si multiplication. So dapat unahin din natin yung multiplication dito. Ano ang 32 times 8? So, ang 32 times 8 ay 256. So, ito ay maging 2 plus 256. Okay? Ayan. And then, simplify natin. Addition, ito ay magiging 258. So, yung nasa loob pala ng group natin ay 258. So, kung i-write ko to, meron tayong 5 plus 3 times 49 minus 7 times 258 times 0. So, wala na akong nakikitang group, wala na din ang exponent. So, pag pupunta tayo ng multiplication, makikita natin agad ito. Actually, nakakatukso na siyang i-cancel kanina pa. Kung di ko lang tinuturo yung GEMDAS, kanina ko pa kinancel to dahil sa 0 na minumultiply. So, actually, maka-cancel to or magiging 0 to kasi nag-multiply ka ng 0. So, ang may iwan na lang talaga ay itong 5 plus 3 times 49. Ano ba ang 3 times 49? Ang 3 times 49 ay 147. So, 5 plus 147, anong makukuha natin? Tama po, ang makukuha nyo dyan ay 152. Okay, again, ang makukuha nyo dyan ay 152. Okay, 150. Sige, last example natin sa GEMDAS. Kasi hindi naman ganyan kasi simple minsan yung nakukuha natin. Minsan, ganito yung nakukuha nyo sa board exam. Ayan. 3 plus 4 times 5 minus 2 times 6 plus 12 times 2 plus 4 plus 1 all over 1 plus 3 times 6 minus 80 times 5. Sige nga po. Yung iba, kating-kating mag-calculator. Ayan. Sige, try na nating i-solve. Oh no, medyo mahaba pala 'to. Sige.
Kaya natin 'to. Ayan, so 3, kinokopya ko lang 3 plus 4 times okey, ulitin na lang natin. Jemdas, Jemdas. So meron tayong group ito, 1, 2, 3. Naku, napakahaba. Ayan, sige. 3 plus 4 times, gawin natin yung first group, multiplication and subtraction. Sino mauna, multiplication or subtraction? Multiplication. So 2 times 6. Ang 2 times 6 ay 12. So 5 minus 12 ay negative 7. Okay, tapos na yung first group. Next, plus 12 times, ano ang 2 plus 4? 6. Plus 1 all over 1 plus, ano ang 3 times 6? Ang 3 times 6 ay 18. Minus, ano ang 80 divided by minus, ayan. So, wala pa pala. Group pa lang tayo. Okay, tapos na tayo sa group, wala ding exponent. Punta tayo sa multiplication, division. May mga nakikita ba kayong multiplication, division? Okay, meron. Ito, multiplication. Ito naman ay division. O baka yung iba sa inyo nagulat paano naging division to. Eh, di ba lahat naman ng fraction ay division? Ayan. So, di ba ang ibig sabihin ng 80 over 5 ay 80 divided by 5? So, actually, ito ay division. So, start muna natin doon sa nakita nating una na multiplication. So, 4 times negative 7, yan ay equal kay negative 28. So, ito ay negative 28. Uy, meron pa pala tayong multiplication dito. Ano ang 12 times 6? Yan ay equal kay 72. And then, punta tayo sa last, yung ating division. 80 divided by 5. Yan ay equal kay 16. Ayan. So, ngayon, pwede na lang tayong mag-add and subtract. Kasi nga, 3 minus 28 ay equal kay negative 25. Plus 72, yan ay 47. Plus 1, yan ay 48. All over, sige, 1 plus 18 ay 19. Minus 16, yan ay equal kay 3. Eh, ano ba ang 48 divided by 3? Yan ay equal kay 16. So, ang sagot po dito is letter A. Again, ang sagot dito ay letter A. Pero again, sabi ko nga, pwede naman ang calcu. Ay baka sabihin nyo, pinagdadamot ko yung calculator sa inyo. Pwede siyang i-calcu. Ang matitip ko lang sa inyo, pag magka-calcu kayo, kopyahin nyo yung nasa question. As in, copy-paste nyo lang siya. Unless kung mag-math error siya, kung kailangan maglagay ng multiply sa mga pagitan neto, maglagay kayo. For as much as possible, ang ginagawa ko muna, kinokopya ko lang talaga tong buong to sa calculator. And usually naman nag-run silang lahat. So, yun lang naman yung matitip ko sa inyo pag plano nyo magganito. Ayan. So, punta naman tayo sa properties ng real numbers. Actually, very basic lang yung properties of real numbers natin. Ayan. So, usually mga isa lang naman yung lumalabas, ganyan. Pero 'di ba, malay niyo yung isa na yan, yan yung magpa-top sa inyo or magpapasa sa inyo, 'di ba? Ayan, sige. So, pag-usapan natin yung iba't ibang properties ng real numbers. So, ito ay nag-a-apply sa addition and multiplication. Okay? Ayan. So, start natin sa commutative property. Ano nga bang sinasabi ng commutative property? Ang sinasabi niya lang ay A plus B is equal to B plus A or A times B is equal to B times A. For example na lang, sabi ko 3 plus 4. Ang 3 plus 4 ba equal lang sa 4 plus 3? Actually, yes, 'di ba? Parehas lang naman ng 7 'yan, eh. Pinagpalitan ko lang sila ng posisyon, pero silang dalawa ay may equal na value. So, 'yun lang yung sinasabi ng commutative property. Pagpalitin mo man yung pwesto ng dalawa, may makukuha kang same value. Pero again, ito ay para lang sa addition at multiplication. So, pag sinabi kong 3 times 4, yan po ay equal kay 4 times 3. So, ganun lang po siya.
Ayan, so ganun lang naman po ang commutative property. 'Pag pinagpalitan niyo yung dalawa, same pa rin naman yung makukuha niyo na value. O 'di ba ang dali, sabi sa inyo, eh. Ayan, next tayo, associative property. Ang associative property naman is ito yung sinasabi niya. Ang A plus B plus C daw ay equal lang kay A plus B plus C, or yung sa multiplication naman, ang A times B times C ay equal lang daw kay AB times C. Ganun lang din. Tingnan niyo. Kunyari 1 plus 2 plus 3. Di ba equal lang naman yan kay 1 plus 2 plus 3. So, kahit magkaiba yung pag-i-grupo nyo or magkaiba yung i-grupo nyo, same pa rin yung value na makukuha nyo. Yun yung sinasabi ng associative property natin. 'Di ba? Sa una, ginrupo ko si 2 plus 3. Sa pangalawa, ginrupo ko si 1 at 2. Pero 'di ba same lang naman yung value na nakukuha natin. Ganun din kay 2 times 3 times 4, equal lang yan kay 2 times 3 times 4. 'Di ba pati yung pagbanggit ko nga, same lang na same ay same na same lang, 'di ba? Pero actually, same lang din yung value neto. Ang 3 times 4 ay 12 times 2, yan ay 24. Ang 2 times 3 ay 6 times 4, yan ay 24 pa rin. So, kahit magkaiba yung paggrupuhin mo, ayan, makukuha mo ang same value. And again, sabi ko nga sa inyo, nag-a-apply lang to sa addition and multiplication. Actually, yung mga gumagamit ng properties of real numbers, usually nag-a-apply lang talaga yan kay addition and kay subtraction. Okay? Yung isang very common na ginagamit natin hanggang sa algebra is yung distributive property na tinatawag natin. Kunyari, ang A times B plus C, equal lang daw yan kay A times B plus A times C. Bakit distributive property tawag dito? Kasi kung titingnan ninyo, di ba ito si A? So, A times B plus C. Ganito siya usually, di ba? Yung A, dinidistribute natin sa loob ng ating parentheses. So, si A, imumultiply ko kay B. So, makukuha ko dito ay A, B. Ngayon, susunod si A, imumultiply ko naman kay C. So, ang makukuha ko dito ay AC. So, meron tayong AB plus AC. So, ganun yung distributive property. Kasi dinidistribute natin yung nasa labas ng parentheses papasok doon sa ating parentheses. So, minumultiply lang natin siya. Okay? Next naman natin is identity property. Ano naman yung identity property? So, sa identity property, sinasabi nila na meron daw nag-e-exist na real number na tinatawag natin additive identity, such that kapag inad daw natin yung real number na yon, makukuha mo yung same number. So, parang ang mathematical yung ibig sabihin niya ay A plus 0 is equal to A. Kasi pag dinagdag mo tong additive identity natin, yung 0, makukuha mo pa rin yung same number. 'Di ba? 6 plus 0, 6. 1,000,000 plus 0, makukuha mo pa rin ay 1,000,000. 1,000,000 ba yan? Ayan, 1,000,000. Okay? Ganun lang siya. Sinasabi niya lang na pag in-add mo daw yung additive natin, additive identity na 0, makukuha mo pa rin yung same number. Kaya siya identity kasi bumabalik ka dun sa original number, 'di ba? Kaya ganun din kay multiplication. Pero kay multiplication, ang multiplicative identity natin ay si 1. Kasi 'di ba, any number multiplied by 1, ang makukuha mo ay yung number itself. So, A times 1 is equal to A. Parang ganun lang naman siya. For example na lang natin, 16 times 1, ang makukuha mo pa rin dyan ay 16. So, ganun lang siya. Okay? Punta naman tayo sa inverse property. So, sa inverse property naman, sinasabi niya na meron daw, every real number daw ay merong additive inverse na denoted as negative A. Okay? Masasabi natin siyang additive inverse kung binibigyan ka niya ng 0.
For example na lang natin, si 5 ang additive inverse niya ay yung negative niya, negative 5. Kasi 'pag in-add ko si 5 at si negative 5, ang makukuha ko ay 0. Okey, gano'n lang siya. So, lagi niyong tatandaan 'pag addition yung usapan, ang goal mo ay 0. Okey, makakuha ng 0. Okey, ayan. So, ang additive inverse niya ay -5. So kahit sabihin nating 13 or -13, ayan, ang additive inverse niyan, ano bang kabaligtaran ni 13? -13, 'di ba 13? Ayan, so ang additive inverse ng -13 ay 13. Kasi ang makukuha mo 'pag pinag-add sila ay 0. So gano'n lang naman siya. Okey, siyempre kung meron tayong tinatawag na additive inverse, meron din tayong multiplicative inverse. So yung multiplicative inverse naman natin ay denoted by 1/8 or yung parang reciprocal ng number. For example na lang natin, si 3, ang kanyang multiplicative inverse ay 1/3. Kasi pag pinag-multiply natin 'to, ang makukuha nyo ay 1. Okay? Kung napapansin nyo, ang mga inverse, ang goal nila ay makuha yung mga identity ng ating mga numbers. 'Di ba sa addition, ang ating additive identity ay si 0. Okay? Ayan. Para sa multiplication, ang ating multiplicative identity ay si 1. So, si additive inverse, ang goal niya ay makuha mo yung mga identity. Okay? Ayan. So, ganun lang naman ang ating mga properties of real numbers. Kasi nga, kung talagang naintindihan, tayo nyo ngang sagutan itong question na to. The property of real numbers, which describes 5 plus 6 minus 3 is equal to -3 plus 5 plus 6. Ano siya? Reflexive, associative, distributive, or commutative? Medyo, ano siya, medyo challenging. Yung iba siguro sa inyo iniisip nila associative 'to kasi may grouping. Sure ba kayo na yung grouping yung nagbago or yung positions ng ating pong mga addends? So kung ilalahat natin yung 5 plus 6 as A at yung B na ay -3 natin as B, tingnan niyo, A plus B naging B plus A. Ano bang property ulit 'to 'pag yung nagbaliktaran lang? A plus B tapos naging B plus A? Tama, ang tawag natin diyan ay commutative property. So actually, ang nag-apply po dito ay ang ating commutative property. Okay po, again, ang nag-apply diyan ay ang ating commutative property. So yun lang naman yung properties of real numbers natin. Okay? So far naman medyo nage-gets lahat. Ayan. So 'di ba ang dali ng math, napakadali kahit nakapikit kayang-kaya niyong sagutan, 'di ba? Ayan. Sige, next tayo is sa ating algebraic expressions. Ayan. So, yung akin is introduction lang kasi meron kayong algebra pa rin na subject. Okay? So, yung akin mga denotations lang, mga ganun lang yung i-discuss ko sa inyo. Okay? Ayan. So, ano nga ba ang algebraic expression? So, yung algebraic expression, yan yung mathematical phrase natin na nagko-consist ng variable, constants, and even operators, di ba? Ayan. So, yan yung mga algebraic expressions natin. Pero alam niyo ba minsan, may tinatawag akong mga bonus points kasi sa boards. Yung bonus points is yung mga pa-definition lang, yung sobrang dali, mga ganon. Tinatawag ko silang bonus points talaga. Ayan, and usually kumukuha sila ng bonus points galing dito sa algebraic expressions, ayan. Kasi minsan ang tinatanong niya lang, anong tawag mo daw dun sa mga letters, mga ganyan. Hindi siyempre kung familiar ka sa ating mga definition, kayang-kaya mo yun, 'di ba? Ayan, sige since napag-usapan natin yung mga, definitions, 'di try natin. Sige nga, anong tawag natin sa buong ito? Buong ito talaga, ayan. Yung nakikita niyo sa screen ngayon, anong tawag niyo dito? Sure ba kayo? Algebraic expression 'yan, hindi equation? Anong tawag natin 'yan? Expression or equation? Oh, nagdadalawang isip sila. Ayan. Sige nga.
At sinabi ko yung word na equation, saan siya nag-i-start? Sa word na equal, tama? Kasi kaya siya natawag na equation kasi meron siyang equal sign. Okay, pero dito ba, may nakikita ba kayong equal sign? Wala. So, ibig sabihin, hindi po ito equation. Ang tawag natin dito ay algebraic expression. Okay, yung buong yan ay algebraic expression. Himay-himayin natin yung algebraic expression natin. Anong tawag natin sa 5, 7, at 3? Ano yung tawag natin kay 5, 7, at 3? Tama. Ito yung mga tinatawag natin na coefficients. Okay? 'Pag medyo maarte, ang tawag natin diyan ay numerical coefficients. Ayan. So, coefficients or numerical coefficients. Okay? Next naman natin, anong tawag niyo dito sa mga letter-letter na 'to? Anong tawag natin diyan? Tama. Yan yung tinatawag natin na variables, 'di ba? Ayan, yan yung mga tinatawag natin na variables. Eh, anong tawag niyo kay 9? Wala siyang katabing variable. Tawag naman natin diyan ay constant. Kasi kahit anong mangyari, ang value niya pa rin ay 9. O, anong tawag natin sa buong ito? Ayan. Sige, anong tawag natin sa mga yan? So, ang tawag natin diyan ay terms, okay? Tawag natin sa mga yan ay terms, okay? Yung mga terms, yan yung part ng expression na sineseparate siya ng either ng plus or ng minus. Okay? Yung mga terms na yan. So, for example na lang kasi ganito yung mga nakikita kong bonus point sa board exam. Tingnan nyo, kahit kayo, kayang-kaya nyo to. In the example of 10 to the fifth power plus 6x, the exponent is, ano kayang exponent dyan? In the example of 10 to the fifth power plus 6x, the exponent is y, 5, 6, or 10. Ano kaya dyan yung exponent? O, paano ba natin i-write yung 10 to the fifth power plus 6x? Pag ni-write kasi natin yan, ang makukuha natin ay 10 raised to 5 plus 6x. Ano bang sabi ko sa inyo tungkol sa exponents? Di ba sila yung superscript, tama? Yung cute sa upper right. Eh, sino ba yung cute sa upper right dito? Si 5. So, ang sagot sa question na 'to ay si 5. Oh, 'di ba? Gano'n lang actually yung mga bonus point. Kapag nagbibigay naman sila ng mga madadaling question, talagang madali siya, mga ganyan lang na tanong. Ay, minsan nga ang tanong lang, ano daw yung variable sa expression na 'to? Eh, 'di ba, alam naman natin yung variable is yung letters. Ayan, so ang sinasagot nila diyan is yung mga letters, okey? Ayan. So, ganun lang naman yung mga question about sa definitions ng algebra, okay? Ayan. So, punta na tayo sa exponents kasi napag-usapan na din natin yung exponents sa question na 'to, pag-usapan na lang din natin yung mga exponents. Ulitin lang natin, yung exponents ay kilala din as powers or indices. Ayan. So, ito is ginagamit nga nating representation ng repeated multiplication ng same number. Kagaya ng example ko kanina, 'di ba? Ayan. So, ulitin lang natin. For example, ito na lang yung ating pong expression. Yung letter B diyan, yan yung tinatawag nating base. Okay? Yung letter B dito, tinatawag natin na base. Ano naman yung N natin? Yung N naman natin, yan na yung tinatawag natin na exponent. Okay? For example lang ulit, sa mga nakalimot agad, pag sinabi kong 5 raised to 3, anong gagawin ko? 5 times 5 times 5, which is equal to 125. So, ganun lang naman ang ating exponents pa. Okay? Ayan. So, ang ating exponent ay merong several properties. So, medyo madami siyang properties.
So, yung unang property na pag-uusapan natin ay si product rule. Ano nga ba ang sinasabi ng product rule? So, ang product rule natin, sinasabi niya, for any real number A and natural numbers M and N, the product rule of exponents states that A raised to M times A raised to N is equal to A raised to M plus N. Okay? So, para mas maintindihan natin, mag-example na lang ako. For example, A raised to 3 times A squared. Di ba kapag in-expand ko ang A raised to 3, yan ay A times A times A. Pag in-expand ko naman si A squared, yan ay A times A. So, pag pinag-multiply ko tong dalawang to, ilang A yung nagmumultiply ngayon? 1, 2, 3, 4, 5. So, ito ay A raised to 5. Ano ba nangyari dito? A raised to 3 plus 2, which is equal to A raised to 5. So, ganun lang pala yung shortcut. Pag pinag-multiply mo yung same bases, ang gagawin mo lang ay ipag-a-add mo lang yung exponents natin. Okay? So, ganun lang niya nakuha yung rule na yan. A raised to 5. Next natin, quotient rule. Ano sinasabi ng quotient rule? For any real numbers A and natural numbers M and N such that M is greater than N, the quotient rule of exponents states that A raised to M all over A raised to N is equal to A raised to M minus N. So kapag multiplication, nag-a-add tayo. Pag division, nagsusubtract tayo. O example ulit. Kunyari, B raised to 7 divided by B raised to 4. So, gawin nga natin. B, expand ko lang siya, times B, times B, times B, times B, times B, times B, all over B times B, times B, times B. So, mag-cancel tayo. Cancel, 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 cancel. Ilang B na lang yung naiwan? Tatlo. So, meron kang B raised to 3. Tignan natin kapag yung shortcut yung gamit ko. B raised to 7 minus 4 ay equal lang kay B raised to 3. So, ibig sabihin, pag quotient rule, isusubtract mo lang pala ang exponents natin. Nakuha? Ayan, isusubtract lang natin yung exponent natin. Kahit pa sabihin ko yan na 4 raised to 6 all over 4 raised to 4. Ang makukuha ko dyan ay 4 raised to 6 minus 2, which is equal, 4 raised to 6 minus 4 is equal to 4 squared or 16. Ganun lang siya kasimple. So, product rule is plus, quotient rule is subtract. Ayan. Sige, next tayo. Next natin ay power rule. Okay, paano naman pag power rule? Ang gagawin lang pala natin, ang A raised to M daw, raised to N, ang gagawin nyo lang is pag-multiply nyo lang yung dalawang exponents natin. For example, sabihin natin Z squared raised to 3. So, pag in-expand ko to, we have Z squared times Z squared times Z squared. Tama? Tatlong tig-Z squared. Ngayon, expand ko ulit si Z squared. Z times Z times Z times Z times Z times Z. Anong makukuha ko? Z raised to 6. So, ang sagot dito ay Z raised to 6. Tingnan nga natin kung gagana yung shortcut dyan. So, Z raised to 2 raised to 3. Ang gagawin ko ay Z raised to 2 times 3, which is equal to Z raised to 6. Ang sagot dito ay Z raised to 6. Okay po, again, ang sagot natin dito ay Z raised to 6. Okay, next natin ay yung zero exponent rule. Ay, ito, favorite nyo siguro ito. Kasi any non-zero real number A, kapag ni-raise mo daw sa 0, yan ay equal kay 1. Kahit sabihin ko pang 1,234,567. Ayan, raised to 0, ang lalabas pa rin dyan ay 1. Again, dapat ito ay hindi equal kay 0 or non-zero. Okay? Ulitin lang natin, dapat yung A natin ay non-zero. So, again, nag-a-apply lang yung rule na to pag ang A ay non-zero. So, kahit anong value ng A, wag lang 0. Okay? Ayan.
Next natin is yung negative rule. Ayan, sa negative rule, ang sinasabi lang yan ay a raised to negative n ay equal lang daw yan kay 1 all over a raised to n. Okay? Equal lang yan kay 1 raised to ay all over a raised to n. For example, c raised to negative 3, magiging equal lang yan kay 1 all over c cube. Ganun lang yung sinasabi ng ating negative rule. Okay? Ayan. Next naman natin is yung product rule. Ayan, parang dinistribute mo lang naman yung ating exponent. For example, ayan, a b raised to n, maging a raised to n, b raised to n. Ibig lang kasing sabihin yan, kapag kunyari, ab raised to 3. O, di ba magiging ab times ab times ab times ab. Ilang a ba yan? Tatlo. E di a cube. Ilang b ba yan? Tatlo din. E di b cube. E di parang mo lang siyang dinistribute. Diba? Ayan. For example ulit natin, kahit umabot pa yan ng tatlo, x, y squared, z cubed, raised to 2. Ayan. Didistribute mo lang yan. Ito ay x squared. O, paano ang mangyayari dyan? Y squared tapos squared. Ano mangyayari? Multiply lang. So, y raised to 4. O, paano pag yung z? Z cubed squared. O, multiply lang ulit. Z raised to 6. So, ganun lang naman siya, yung product rule. And syempre, pag may ganyang power of a product rule, meron din si quotient rule. Hindi siya magpapahuli. Si quotient rule din, parang dinistribute mo lang din siya, diba? A raised to n all over b raised to n. Or for example, x squared ay x cubed, y squared raised to 5, edi ang mangyayari, x raised to 15 kasi mo-multiply ko all over y raised to 10 kasi mo-multiply ko din yung 5 kay 2. So, ganun lang naman siya. Okay? Ayan. Pero again, practice, practice, practice pag medyo nalilito pa. So, speaking of practice, try nga natin to. Y cubed times y squared. O, y cubed times y squared. Y cubed times y squared. Tama. So, again, anong mangyayari dito? Product rule. So, yan ay y raised to 3 plus 2, which is equal to y raised to 5. So, ang sagot dito ay y raised to 5. Nakuha niyo naman? Ayan, sana nakuha ng karamihan. Ayan. O, eto, 10,000 raised to 0. O, very favorite. Yan ay equal kay 1. Tama po. O, sige. Paano pag x raised to negative 7? So, pag mayroon tayong negative exponent, anong mangyayari? Tama, mapupunta siya sa denominator natin. So, ito ay magiging 1 all over x raised to 7. Tama po. O, sige ito, z cubed all over z squared. O, anong mangyayari dito? Quotient rule. Tama, quotient rule. So, magiging z raised to 3 minus 2, which is equal to z raised to 1. Pero di ba, hindi na tayo nagde-denote ng 1 na exponent. So, ang sagot dito ay z. Ayan. So, mabuti naman nakukuha ng karamihan sa inyo. O, paano to? 4 raised to 5 raised to 7. O, wag nyo nang isimplify yung yung exponent lang pakialaman natin. O, anong mangyayari dito? So, power rule to, tama? O, ano na? So, pag multiply nyo lang yung exponents natin, ano ba ang 5 times 7? Yan ay 35. So, 4 raised to 35. Okay, o, paano to? A raised to 4 all over B cubed. Ayan na, madaming nalito. Ano yung rule natin? Dapat iparehas po yung kanilang ang kanilang bases. Parehas ba yung bases ng dalawang to? Hala, hindi, 'di ba? Yung isa A, yung isa B. So actually, hindi na pwedeng mag-apply yung ating mga rules. So ganito na siya. A raised to 4 all over P cube. So take note lang natin kung magana yung rules natin sa merong same na bases. Okay? Tayo nyo nga to, paano pag actual boards na?
Simplify the given expression. -2 a raised to -2 b raised to 5 times 6a cubed b squared. O sige nga, paki-simplify yung expression natin. Okay, meron na ba? Sige, tingnan natin. So, sabi ko nga sa inyo, dapat gumagana lang yung rules natin sa may same na basis. Okay? So, ganun yung gawin natin. Iko-color coding ko na siya. So, sa mga ganitong cases, pag may numerical coefficient, edi syempre, multiply nyo lang din sa may numerical coefficient. Okay? Ayan. So, -2, i-multiply ko lang din kay 6. Anong -2 times 6? Tama, -12. Ano ang a raised to -2 times a raised to 3? So, a raised to -2 plus 3. Anong makukuha natin? A. Next, paano pag yung b? B raised to 5 times b squared ay b raised to 5 plus 2, which is equal to b raised to 7. So, ulitin lang natin, ang pwede nyo lang i-simplify ay yung merong same na variable. Okay? Ayan. So, ang sagot dito ay -12 a b raised to 7. Okay? Ayan. Sige nga kung talagang naintindihan, testingin natin. Simplify the given exponential expression. 6a squared b times -2a raised to 3 b raised to 5. O, anong sagot natin? Testingin ulit natin. So, unahin natin yung numerical coefficients. 6 times -2, -12. A squared times a cubed. So, magiging a raised to 2 plus 3, which is equal to 5. And last natin, b times b raised to 5. So, b raised to 1 plus 5, yan ay equal kay 6. So, ang sagot dito is -12, a raised to 5, b raised to 6. Ayan. So, hanggang dito muna yung i-discuss ko. So, for this week, since fundamentals lang tayo, wala muna kayong quiz kasi nga fundamentals lang. Actually nga, ito is arithmetic lang siya and pwedeng gawin sa calculator. So, hindi muna tayo magbibigay ng quiz this week. Ang gagawin natin kinabukasan is tatapusin ko yung discussion para sa ating fundamentals of mathematics. Ayan. Siyempre, nag-i-start pa lang din tayo, so ayaw namin kayo mabigla. Ayan. So, bukas, ang gagawin natin is another video about naman din sa remaining natin. So, andun yung simplifying algebraic expressions, si radicals, si fractions, mga ganyan. So, yun yung i-discuss natin bukas. So, yun lang. So, thank you so much and good night. Thank you po.